Thank you.
appointment. By virtue of having blessed in you, by having my duty of the 19th in God of Canonical, I, most reverend, celibacy of the KSD, by the grace of God and the favor of the Apostolic See, Bishop of Calbiga, hereby appoint you, Reverend Father, Great M. Calomas, Parish Priest of Our Lady of the Annunciation Parish, Calbiga, Samar. Who I judge to be down with sinful souls, and generosity to serve the people of God. I commit you the full care of the flock, with all the faculties, duties, rights, and privileges, according to the 19th Code of Canonical, that adopts the norms and approved constitute. As parish priests, you are expected to be particularly zealous in the formation and growth of our Christian communities, and be proactive in the full implementation of our new financial system, in order to realize the absent increase of our third diocesan synod. This appointment takes effect today and remains valid in the clarification or that of a legitimate successor. Given this 9th day of February 2021 at the diocesan chancery of Calbiga City, signed most reverend Isabella C. Valdez-D, Bishop of Calbiga, signed Reverend Father Noel C. Abella, JCL, Chancellor. The same appointment as Spanish priest of Our Lady of the Annunciation Parish, Calbiga, Samar, is hereby given to Reverend Father Orlando and Juan, thus forming the team of pastors. Yan ang ating susunod ng gila at pagbato at ina saan han po din han pagkapay. Kinigong ako ng mga anak, Gareto Padre Bloy Iman and Gareto Padre Ray Patumas, patulangan ng punto na itutunyan nila itong iyong pagmamano, bakuhaan ng masakat na iyo hato ito ay bilang pagkwabini at iyo in pagkapan. Karunay pa niyo, pinuliga ng Espiritu Santo in pagtuman ng waray pagkilalaman at iyo kagulanan sugabihin ko sa mga pinupanan ng pumuruli ng obispo bilang ang panimamo at panuhan niyo. Oo, karunay pa niyo. Kaloyan ba niyo yung pagsakulong ng mga Romano o sila Diyos na mga misteryo ni Kristo sugal ng paghahagan ng simbahan na ako tungkol na himaya sa Diyos o pagsantos ang mundo ni Kristo. Oo, kaloyan ako. Kaloyan ba niyo yung pagsakulong ng kulong bilang katatus o kamaaran ang pagwali ng maupay na sunat o pagtutok ng katoliko mga tuwo. Oo, kaluyan ko. Kaluyan ba niyo yung paghalad na ito sa Diyos at iyong kinabuhi tungod ng katawasan ng mga tao ng basit masutok ang pag-iusan niyo kang Kristo ang nabawakari na nagtutubyan na iyong kalubarino tungod na ato nagtubayaman sugandaw sa magkipit at inugod mo ulo. Oo, kaluyan ko. Nagsasaan pa kamuhi pagtamo o pagsunod haapon o han mga masunod pa haapon. Oo, nagsasaan ako. Ang Diyos na nagtikang hanapupay na buhat kinahaiyo, iyakunta tumanon, ini, bila, hali. Yan ang isusunod nila ang pagtutan ng pagtuo. Kasi mga pagtutan ng pagtuo, isusunod nila ang pagsumpa sa nakapundan. Diyan po, Reverendo Padre Alonso Iwan, habulo na pa po, pinatutugan po ang nalangan ng kausa-kausa at kamahulunan ng ibang pahayag bilang ng simbolo ng katubo na ang maso. Nagdakwa ako ni Jesus sa langit
yang berkegawaan, memperluas dan jangkai tugas-tugasnya. Bukan jalan yang berkegawaan, diri kita atau diri kita. Namun waktu minggu setelah itu, Yesus Kristus, buku anak serius, kejadian amat, yang khusus, dan berita nama sendiri. Dios ketika Dios, kepala ketika kepala, dirumput ke Dios, ketika dirumput ke Dios, dan yang khusus, diri kita ini, keusahaan kejadian amat, tidak ketika dan ibu, tubuh aku memakai awal untuk tubuh aku menarik kepada luasan lumusan dia kita kembali jadi penampun dan diri pada dia adalah spiritus santo untuk minum kembali jadi berisah berkus berhampun jadi ada semua di konsul di dalam jadi saya ujian dulu Pagkabalaw ang mga patulong paglaw, sumalahan sa Diyos na siya. Sumabalaw ang nalito na tuwong matamay, pagkakaniwa at tulong hinibay, pagkukuhong na mabuhig na namamagay. Ganyan ay nagbigay ng maray at kapusay. Natuwang mo ang Espiritu Santo, ginoong ang mabalaw ng pinabuhi, Kemarikan dan ramai kepada kita. Kita disimpan untuk dinikmati, ukur dan ramai kepada kita. Dengan jagalah kita mati dan bawa kepada kita. Dan waktu itu sesat, santos, keunikan, kekostumir, masih sempat. Dan kalau tidak tahu itu sesat aku yang, karena bawa dan bawa sesat. Namun mulai aku mulai kawan hawa dan kira-kira hubungan kita berhubungi kepada dunia. Amen. Bukul-bukul bagi bagi Tuhan bagi kita kawan-kawan dan kira-kira dan kira-kira kawan-kawan berhubungan bagi tutup dan selesai dapat bahaya dan simpahan. Begitu anak dan dimantala dengan jawaban dan sejarah bagi yang tertuluh dan kemahasan. Lagi kami mengenal keturunan baik itu dan keseluruhan dan sejarah dan itu pun Yesus Kristus. Nama Sakramentus, Bukta Sakrisu, dan Santus Kamisa dan Bapak Kedatau dan Santu Bapak. Aku
Kaluya nga maging sunod ko kinahanglan nga magsunod ha ako pagpasilugan hanako naman ang magserbi ha ako ang ato mga kabutuhan na kapalian the honorable government officials of the municipality of Calbiga present here this morning our dear Franciscan Sisters of the Divine Mercy, PPC officers and members, members of all the Maldivian religious organizations, movement, and cofradias, mga bisitas ni Kapsarang Kalululain ng mga parokya, mga kabutuan ko nila ang Pan-Kristo. In a very special way, by the way, let us include in our prayers in this Eucharistic celebration the eternal repose of the soul of the Venerable Padre Theophanes. Thank you very much for accepting sa akong hangyo na instead nga natin misa yana ng installation alas 10 ginatras po alas 8 rasul kasi katima sa misa ini alas 10 bayang ko installation sa Hinabangan, madalaman ko installation alas 3 sa San Sebastian. Anak ko pagpaapit din ang duha kabahin. Siya ng kabahin, pahinundong sa mga maaran na pahibaro sa dili pa maan. Ikaduhang kabahin, pamalandong sa okasyon na kita nagkakibiro din yan. Pahinundo. Batasan sa Diyosisi sa Calvario na may na kita duha na reshuffling. Minor reshuffling and major reshuffling. Minor reshuffling every 2 years for those who are assigned in the mission centers and major reshuffling every 4 years. Kung nahinundo ka mo sa nagabay ng pagkatuig, way back in 2017, naghimo ako major reshuffling. 2021 is exactly 4 years. Ang mga nagkabayaran kita, major reshuffling. Sa mga mahigalat na sa individual installation sa nagkabayaran ng mga reshuffling, siguro nahipausap ka mo yan ah. Kaya ang kawain na pila ng mga representatives from the LGU, representatives from PPC, representatives of different religious organizations, religious congregations present in the parish and iba pa. Kaya nga nung oray, tungkol kay benefit ng pandemya ang mga recancel ko ito. Sa mga nahinggala diba, sa mga naglabay ng mga installations, kung nahinundong ka mo sa naglabay ng upang katuig tapos in 2017, warang kita individual installation sugat sa lalagihin mo just a while ago. Ano man naaada na ato 4 years ago, naghimo kita for the first time, collective installation at Kungos Kapapadian with 10 representatives from the different parishes. At ato ito ginhimo dito sa
seat of the Diocese of Calbayo, of Saints Peter and Paul Cathedral sa Calbayo City. After the collective installations, they reported, they simultaneously reported to the respective new parish assignments. Yan na, 4 years after, after Kitbali, nagkaurusan kami, mga kapadiyan, to make the installation more formal and more solid. So much for the reminder. Adi kita sa pamalanglo. Putruhon ko pagbalik ang ginsiring ni Jesus sa Ebanghelyo yan ang nasiring siya. At dun karuyak na maging sulgoon ko, kinahanglan na magsunod na akon, pagpasidugan han akon amay, ang magserbi ha akon. Mga kabagtuan, ang akong ihimo yan sa Lucas Galaisis at Calvayo, sugat sa ihimo ni Jesus sa iyang mga tinunan o disipulo sa iyang kapanahonan. Si Jesus nagpapadala at iyang mga tinunan sa nagkadulubalain ng lugar sa kalibutan para pagsumat sa maupay na sumat sa katalwasan sa katawan. Kung kita ang ang kinabuhi ni Kristo sa dilipasya sa kalibutan, iti ang kinabuhi may da siya nagkadulululain ng ministries. Ganun siya, ministry of listening. Siya namamati sa mga katawan, sugat ng mga tao na matiliwat pa iya. Ministry of preaching. Iti siya nagwalin sa mga katawan. Siya pagwalin, intutuan niya ang mga katawan sa pusag kasuguanan sa Diyos. Ministry of teaching. Siya nagtutuliwan sa mga katawan kung ano ay maupay ng mali. Ministry of healing. Siya luwa nagpuupay sa mga tao na may sakit, rico, kablas, or whatever educational and economic background or status. Ito nga mga ministries ni Kristo na ginhimo niya kami, ako ng kapadian bilang mga surugoon niya magpapadayon ito na nagkadunodalain na ministries dila sa nagkadunodalain na lugar, nagkadunodalain na parokya, bisan diri tapos. Mga kabugtuan, ang ako mga kabugtuan na kapadian aabi ginpadala ko nila. They were uprooted from the previous assignments where they were assigned, and they have just been replanted here. Just imagine a plant to be uprooted and then replanted again. 4 years after, uprooted and replanted again. You could just imagine what these two brother priests of mine now are feeling. Just uprooted in order to be replanted here. Adi sila akong ginpapadala, diri hadi, kundiri surugoon. Surugoon, kaya nga yung utro ko ang ginsiring sa Ebanghelyo, at doon karunyan na maging surugoon ko, kinahanglan na magsunod ha akon, pagpasinunggan han akon amay, at magserbi ha akon. Adi sila akong ginpapadala, bilang surugoon, pero diri origon. Surugoon nga sugat sa pagkasurugoon ni Kristo. Si Kristo Diyos nga tao sa madaaton labot lang sa sala, pero ang pagkita niya bilang the high priest, kasi ang magulang nilalabawi na pati o modelo sa taong pagkapati liwat, siya mismo nasiring, I have come not in order to be served, but to serve. Nakadi ako, diri magpapaservisyo, kundiri aron pagservisyo ha atong nga tanan. For Christ the High Priest, priesthood is servanthood. For Christ the High Priest, priesthood is service. Kaya nga sirin siya atong karoyang na maging surugoon ko, kinahanglan na masunod ha akong pagpasinunggan han akong amay, ang magserbi paakon.
Itu menjumpa padi dengan kadi. Ada sila to continue the service Christ ginpa la ginpa kita haatun didak hati iyo. They are here in order to serve you. Kaya ang padi surugun. Pattern after the servitude of Christ. Pattern after the service naging pakita ni Kristo haakon sugat sa nagkadunulain na ministries na akon in mention lang. Surugun perdiri ulipon. Ulipon. Mga kabuktuhan, ang padi diri diligaduhan katawahan. Kung may kita mga public servants, sila is servant of God. Surugo ng Diyos. Anong kareaksin mo nga? Diri sila diligaduhan katawahan. Ang padi diri diligaduhan katawahan, kay diri man ang katawahan ang naghatag hairait gahong sa ilang mga pagkapadi. Kundiri si Kristo. Sugat sito mga public servants, ang naghatag sa mga public, ito mga duly elected government officials, ang tao ang naghatag sa gahong, that's why they consider themselves public servants. Pero ang padi, diri ang mga tao, ang naghatag gahong sila pagkapadi, kundiri si Kristo. Kaya na, diri sila diligado sa katawahan, pero matugdaw sila sa bugna sa Ginoo ngan sa mga tao. Kay sila man ang magpapalatay nila sa inyo sa mga sakramentos para kamu mabaraan na mabuligan sa ipagpalambo sa inyong pagduro.